hydroponics is a simple method of growing vegetables without soil. It uses water and dissolved nutrients in a plastic trough or container. This method requires simple equipment and little maintenance. Trough hydroponics is recommended for city dwellers or hobbyists, as well as farmers. It is a simple, low-cost technology, and is suitable for growing vegetables in areas where land is limited. Hello guys, good morning. Yan pala yung pictures namin after ng induction of officers. Dahil yung venue malapit lang sa greenhouse ng munisipyo sa Sabera, Mabalacat, we decided to check kung anong meron doon kasi nag-garden din naman kami sa school. So, naghanap kami ng pwedeng itanim. And yan yung inintroduce sa amin ng caretaker ng greenhouse. At yun ay ang hydroponic system na pagtatanim sa mga containers like Styro Box, using only water with solution na magsaserve yun as fertilizer sa mga plants. Pwedeng-pwede ito kung limited lang yung space niya sa bahay and kung walang available na soil para mapagtaniman. Makikita niyo sa pictures yung mga tanim ng caretaker doon, yung mga herbs, mga mint, tarragon, basil, lettuce, at marami pang iba. Hello guys! Hello guys! Ngayon, kasama ko si Miggy and Zach. And Zach and Miggy. May napanood kami sa YouTube na hydroponics. So, itatry namin siya. Oo, itatry natin. Tapos, yung mga styro box na to, nabili namin sa mga fruit stand. Lola! Yung mga lalagyan ng grapes. Binigay ng lolo namin. Yan. Nabili namin to, tig 10 pesos each. Ba, 10 pesos? Mahal. Mahal! So, mag-start tayo sa pagbubutas ng mga Hole. styro. Gamit yung bata. So, ako lang gagawa nito syempre. Bawal makilamang mga bata kasi masusugat kayo, matalin. So, bubutasan na natin siya. Ito yung unang nabutasan ko. Dito ko ilalagay yung styro cup para dun itatanim yung mga gulay. Tsaka lalaroin ko yung mga... Bawal laruin. Press lang siya tapos dahan-dahang ikutin. Para hindi Sana yung styro? Ayan na siya. May styro lang namin. So, dalawang hole na. Gagawin nating 6. 8. 6. Dalawa dito, dalawa, tapos dalawa pa dito. Bigyan. Bigyan natin nila. Bigyan natin kay Dutch. Dutch? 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 Oh, number 3. Sana ulit. Oh, number 3. 3. 4, 5, 6. Oh, yan na. Sabi ko huwag matikisala eh. Bakit sala? Number 4. Number 4. Baka mahulig na ito. 4 na. Next. Ito naman. Hello. Siyempre, igigit na natin. Gagawin pa lang
Medyo makapal. Kaya maingay. Uulan na. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, number 5. Bingi, bingi, bingi. Timigi. Mamaya mag-iip mo pa ako madami. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 pa lang yung ginawa natin. Hindi, 6 pa lang. Dito pa. 7, 8, 9, 10. Ay! Sige! Mamaya so, number 6. Kala ko 5 pa rin. Ulit ko pa lang. Coin! Hey. Ah! May ano tayo. Seven. Asan na yung pang 8? Sirain mo. Sige. Asan na yung pang 8 dito? Dati, kunin pa namin yung ilan pa yung bubutasan. Ilan pa yung bubutasan natin. Niulog na naman din lagi. Huwag na kayong maliko. Ano tayo? May basket na. Ano tayo? Ano? Ano tayo? Ay, nasira. Pwede lang. Ang ganyan. Sana ginawa na lang natin. Yan! Yan. Saan? 8. Saan? Bubutasan ko. Ayun na. Tapos na. Kunin ko pa yung mga styro na hulog namin. So, meron kaming Ito pa. 8 na Styro boxes. 8 pa? Marami pang bubutasan. Yee! 8. Bye-bye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 9. Kunin ko lang yung mga